Babalik na naman kami ngayon. Another book, another vlog! So, ang susuriin nating libro ngayon ay ang Desaparecidos na isinulat ni Luel Happy Bautista. Isa itong kapanapanabik na kwento dahil pinakita dito at sinulat ni Luel Happy Bautista ang mga karanasan ng mga Pilipino noong panahon ng martial law. So guys, keep on watching! Unang kabalata. Nagsimula ang kwento sa usapan ng mga taong kasapi sa NGO na siyang naghahanda ng kaso laban sa mag-asawang Marcos. Kasama dito si Ana at ang kanyang asawang si Roy. Dalawang taong nabuhay at nakaranas ng hinagpis, sakit, lungkot at galit sa nakaraan. Sila ang mga taong nabuhay upang mailadhala ang naging karanasan nila sa panahon ng martial law. Pinatay ang unang asawa ni Ana na si Nonong ng mga sundalo at ibinilad ang katawan sa Town Plaza kasama pa ang tatlong bangkay. Walang nagawa si Ana kundi ang ipunas ang luha sa buhok ng kanyang tatlong taong sanggol na anak at itago ang hinagpis sa kanyang dibdib. Ipinaalam ni Ana kay Tatay Densyo ang nangyari, kaya hinanap nito ang labi ng kanyang anak, ngunit bago pa niya makuha ang bangkay ng kanyang anak, ay pinatay na siya ng mga sundalo. Kabanata 2. Kasama sa grupo ng mga aktivista si Ana. At dahil sa lumalalang kahigpitan ng militar, napagdesisyon niyang ipaalaga muna si Malaya, ang kanyang anak kay Carla, na asawa ni Jinky na pamilya ni Roy. Bumalik sila ni Roy sa lugar kung saan sila nagtitipon. Kinagabihan, nagsidatingan ng mga sundalo, dala ang mahahabang armas, malapit sa bari ng pamilya ni Roy. Kaya dali-daling umalis si Carla kasama ang anak ni Ana. Ikatlong kabanata. Pinasok ang bahay ng mga magulang ni Roy. Pinatay ang buong pamilya at sinunog ang bahay nila. Yan ang kwento ni Roy. Dinamayan siya ng mga kasama sa ng grupo at sinabi, "Kasama, bahagi iyon ng pakikibaka." Ikaapat na kabanata. Walang sino man ang may alam kung nasaan ang anak ni Ana. Kaya pinalano ang gagawing pag-alis ni Ana at ni Jinky. Nagtungo sila sa lugar ng kanilang kaalyado. Ngunit napansin nila ang mga taong naghihintay sa kanilang pagdating, mga sundalo. Kaya tumakbo sila, ngunit nahuli si Ana. Ikalimang kabanata. Tadyak, suntok, sampal at higit sa lahat pag-aabusong sekswal ang natanggap niya sa mga ito. Ang tanging hiling na lang niya ng mga panahong ito ay ang makiligtas si Jinky at buhay ang kanyang anak. Ika-anim na kabanata. Tatlong araw, pagkaraan ng pag-alis nila Ana at Jinky, ay walang nabalitaan ng kanilang grupo. Kaya nangangamba silang matukoy ng mga sundalo ang lugar kung saan sila nagtatago. At sa kasamaang palad, ay itinuro ni Jinky sa mga sundalo ang lugar kung saan sila makikita sa kadalihilan ng hindi na nakaya ni Jinky ang mga parusa sa kanya. Hinuli ang mga kasapis ng grupo. Pinilit ng mga sundalong suntukin ni Roy si Lito. Pag hindi sinuntok, damplis ng bala ang kapalit. Kaya't sinuntok niya ito ngunit tumigil din at yun ang oras na nagsimula ang pagpapahirap naman sa kanya. Hindi niya kinuwento ang pangyayaring iyon sa iba. At nangatwiran siya na pinugbog ko siya sa kagustuhan kong iligtas ang buhay niya. Kabanata 7. Namalagi sila sa kulungan at naranasan ang iba't ibang mga kahirapan dito. Naging kaibigan ni Roy si Sergeant Reyes at di kalaunan ay nakuha ang tiwala nito. Kinuha niya ang tsansang ito upang tumakas sa kulungan. Ipinagdiwang ng mga kaalyado ang naging pagtakas ni Roy. Kabanata 8. Naiwan ng iba sa kulungan. Si Ana sa kabilang banda ay gumagawa ng paraan upang mahanap ang kanyang anak. Dumating ang panahon na na-promote ang judge advocate at sa katuwaan nito, pinalaya niya ang tatlong bilanggo. Kasama na dito si Ana. Nagkita muli sila ni Roy at napagdesisyon na nilang hanapin muli ang anak ni Ana. Ika-siyam na kabanata.
Naghanap sila sa iba't ibang dako hanggang saka nakapunta sila sa mismong baryo nila Roy. Nakita nila ang bahay ni Roy at nanaliwa ang lahat ng mga nangyari sa isipan ng mga ito. Nilibing nila sa iisang kabaong ang mga abo ng kanyang pamilya. Bumalik sila sa simbahan ng gabing iyon. Binigyan sila ng higaan ng pari at doon naganap ang unang pagtatalik ng katawan nila sa harap ng imahe ng Diyos. Bumalik sila sa kilusan sa itinakdang araw at lugar. Nagpakasal silang dalawa na ang buhay ay pinabigat ng mga kamatayan at pagkawala. Once upon a fairy tale. Bilang pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo, hawak ng Amerika sa leeg ang world leading institution na tulad ng World Bank at International at Monetary Fund. Dahil kailangan ng Pilipinas ng tulong mula sa World Bank, hindi katakatakang diniktahan tayo ng Amerika. Sa katotohanan, wala tayong naging presidente na hindi diniktahan ng Amerika. Ang relasyong Amerika-Pilipinas ay hindi tunay na relasyon ng magkaibigan, kundi relasyon ng malaki sa maliit, ng amo sa alaga, ng lalaki sa babae, sa piyudal na kahulugan nito. Nang mamahala si Marcos, sinalon niya lahat ng problema ng naunang Pangulong Diosdado Macapagal. Kabanata 10. Ang mga anak ng dating aktivista, paminsan-minsan lang sila may magulang at paminsan-minsan lang may tahan. Dinala ni Lorena sa puso niya ang feelings na tagalabas at walang sense of belongings. Lumaki siya na laging niiwan sa kanyang lola. Nakilala niya si Emma, anak din ng mga kasama. Nag-usap sila tungkol sa kanilang pangalan at saan ito nang galing, na parehong Makata at makabayan. Nang pinalaya ang tatay ni Lorena nang dahil kay Cory Aquino, hindi niya man lang naramdaman ng tuwa. Kabanata 11. Nag-alay sila ng misa upang mawala ang mga sakit sa puso ng mga inabuso noong martial law. Ang misa, sa katotohanan, ay opisyal na pagsasampa ng kaso laban kay Marcos. Alam ni Lori ang nakaraan ng kanyang mga magulang. Galit siya dito dahil lumaki siyang wala sa piling niya ang mga ito. Mas lalong nagalit si Lori nang buksan bigla ng kanyang nanay ang kanyang kwarto. At ang sabi nito, dapat bigyan man lang siya ng privacy nito. Ikalabing dalawang kabanata. Nagkaroon ng pagtitipo ng mga biktima ng martial law. Pinag-usapan ng mga nagawa na at gagawin pa lamang. At sa pagpapatuloy ng pangangalat ng testimonya na isasama nila sa isang class suit laban kay Marcos, nasa isip pa rin ni Ana ang pagtatalo nila ng kanyang anak na si Lot. Gusto niya sabihin dito na nag-aalala lang siya dito na baka may mangyari masama dito. Nakita niya si Emily na kasama din sa kilusan at nalaman niya ang impormasyon tungkol kay Chinky. Dahil sa desperasyon, tinanong niya kung saan nakatira ang mga magulang nito. Nagbabaka sakali ito na baka alam ng mga magulang ni Jinky kung nasaan si Carla at ang kanyang anak na si Malay. Ikalabing tatlong kabanata. Pumunta sila sa lugar kung saan nakatira ang mga magulang ni Jinky at gusto niyang iyakin kung buhay pa ba ang kanyang anak na si Malaya. Natakot si Ana nang sinabi ng ina ni Jinky na noong pumunta si Carla doon at sinabing sa Canada na ito titira, isang sanggol lamang ang daladala nito. Nalungkot si Ana na may isip niya na nasama ang anak nito na noong nagkaroon ng sunog dati. Kalibing apat na kabanata. Nag-inom si Lori sa kanilang bahay dahil ngayon lang siya naiwan at nakagalaw ng malaya sa bahay nila. Minuksan niya ang ilaw sa kwarto ng kanyang magulang upang mapadali ang paghahanap nila kay Malaya. Galit siya kay Malaya dahil isang balita lang dito, aalis na agad ang mga magulang nito. Pero naawa din siya dito dahil naisip niya na lumaki din ang kanyang kapatid na wala sa tabi ng kanyang ina. Ikalabing limang kabanata. Nagpunta sila Roy Ana sa magulang ni Jinky. Isang buwan mula nito, napatotohan ang buhay si Carla at may anak na dinadala sa Canada. Namatay si Jinky at sinisi ni Ana si Roy dahil di man lang nito sinabi ang tungkol sa plano nila. Naglabas ng nararamdaman si Ana at Roy, inalala ang 10,000 testimonies ng mga biktima. May isang babae nagpunta at sinabi anak siya ng biktima na nagngangalang Sonia Gimeno.
Pinigilan ni Anna ang sarili na hindi himatayin sa mga lamang at tinanong niya ito kung anong pangalan ng kanyang tatay. At nang sinagot nito, Fernando Magdangal, tuluyan ang nawala ng malay si Anna. Kabanata 16. Pinatay si Jinky. Dahil binigay ni Jinky ang pinakamahusay na taon sa kilosan ng mga panahon na yon, walang pagpipilian si Jinky kung isusugal ba niya ang kanyang buhay o kilosan sa sitwasyon niya. Isang araw, sa bahay ni Mangcardo, nabalitaan ni Mangcardo na pinatay ng mga sundalo ang pamilya ni Tatay Manuel. Nagmamadaling hanapin ni Mangcardo ang kanyang asawa, na hinanap din siya nito. Doble-doble ang gimbal ni Carla sa nalamang balita. Dali-dali silang umalis ni Malaya, karga ang bata, sa loob ng tiyan. 17th kabanata. Pinilit ni Malaya na hanapin ang sariling alaala niya nang panahong nasa Pilipinas pa sila. Tinanong niya ang kanyang mama kung bakit sila umalis at bakit namatay ang tatay niya. Nagkwento ang mama niya tungkol sa buong kasaysayan ng Pilipinas at sa panahon ng martial law. Umuwi siya sa Pilipinas sa matagal na panahong di siya nanarahan dito at pumasyal siya sa makasaysayang lugar sa Pilipinas. Nagkita sila ng kanyang tita at doon niya nalaman ang lahat ng katotohanan sa likod ng pagkamatay ng kanyang tatay. Nahinatula ng pagtatalsil. Naibubulog talaga ako pagtatalsil. Pagtataksil nito sa kilosan, hindi makapaniwala si Malaya sa nalaman at di niya ito matanggap. 18th kabanata. Ikakasal na si Malaya kay Paolo, best friend ni Malaya. Halos 2 linggo bago pa ang kasal nila ni Malaya, napagdesisyonan na ni Malaya at Paolo na tumira sa Pilipinas. Nagkita muli si Anna, Roy, Carla. Mahigit 21 taon ang nakalipas. Maraming tanong si Anna kay Carla na gusto niyang masolusyonan nito lahat ng kanyang mga tanong. 19th kabanata. Nagkwento si Carla kila Anna at Roy kung paano namatay ang baby ni Anna nung panahon ng martial law. Pinatay ng pamilya ni Tatay Manuel at nagkagulo at nagimbal si Carla at patuloy sa pagtakbo hanggang sa dinubo na siya. At si Malaya ay natapakan, nadurog sa kwento ni Carla. Isang sundalo ang tumulong sa kanila na dalhin siya sa ospital at di niya napasalamatan ito. Nagkita sila ni Jinky at dumalaw ito sa kanyang pamilya at nagsabi, di na magtatagal ang kanyang buhay. Huwag masyadong damdamin ang nangyari at buuin ang buhay nila ni Malaya. Napatanong si Anna kung kasama ba ito sa kwento. 20th kabanata. Umalis si Eman dahil may seminar ito at si Lori naman ay di mapakali sa ginawa ni Eman. Doon, napagsalitan ng masasakit tungkol sa magulang niya. Biglang dumalaw si Anna kay Carla at tinanong niya kung nasaan nakalibing ang anak niya. Di makapaniwalang patay na ito nung nagdadalamhati si Anna sa pagkamatay ng kanyang anak at di ito matanggap. 21st kabanata. Hindi malaman ni Lori kung pagsisisihan ba niya ang sinabi kay Eman. Si Ronnie, anak ng isang dating NPA na sumali sa fraternity sa universidad na matalik na kaibigan ni Eman. Tatay ni Lori, si Roy, na puno ng galit si Lori sa kanyang ama at humingi ng tawag si Roy sa kanyang anak. Nang gabing iyon, nakita ni Lorena, nagising pa si Anna at tinanong kung bakit pa di patulog si Anna. 22nd kabanata. Nang makalaya si Roy, ipinagiganti niya si Lito at si Jinky ang sinisi. Si Roy ang pumatay kay Jinky at inamin niya ito kay Carla. At pinagtapat kay Malaya ang tunay na storya ng kanyang buhay. 9th kabanata. Nag-file ng kanya-kanyang testimonya ang 10,000 biktima ng martial law. Inamin ni Carla na anak siya ni Anna, si Malaya. Inamin ni Carla na anak
Wait lang! Inamin ni Carla. Inamin ni Carla si Malaya. Hindi! Inamin ni Carla na anak siya ni Ana. Inamin ni Carla na anak ni Ana si Malaya. Ayun. Naipanalo? Naipanalo ng mga biktima ng martial law. Ang kaso sa Hawaii, umabot ng $1.2 billion ang bayad pinsala na sinabi ng korte na ibayad. Hello mga ka-Jedimon! Susuriin naman natin ngayon ang akdang Desparasidos ni Luwalhati Bautista upang masalam natin maunawaan ang daloy ng kwento. So, ang unang tanong, ano ang tatlong tagpong pinaka nagustuhan mo at bakit? Una, nung nagkita si Malaya at Ana. Ito ang pinaka inaasam-asam ni Ana na makita niya muli ang kanyang anak. Pangalawa, nung makalaya si Roy at Ana dahil nabigyan ng panibagong buhay, panibagong pag-asa si Roy at Ana upang makapagsimula ng panibagong buhay. Pangatlo, nang nalaman na ni Malaya ang buong katotohanan sa pagkamatay ng kanyang ama at na titira sila dito sa Pilipinas ng kanyang magiging asawa na si Roy. Ikalawang tanong, ano ang masasabi mo sa Steve? Doon sa story ng Desparasidos, ang naipahayag ni Luwalhati Bautista ng pinong-pinong detalye ang mga nangyari noong unang panahon o noong panahon ng martial law. Naramdaman namin, kaming mga mababasa, yung sakit ng bawat nauhan dun sa Desparasidos. Tapos, naramdaman namin yung tuwa nila ni Ana at ni Roy nung nakalaya sila at nakita nila muli ang kanilang anak. Tapos, yung mga ginamit na mga salita nung manunulat, maayos. Tapos, naiintindihan namin yung mga nangyari nung unang panahon. Ano ang kabuluhan ng akda sa inyong sarili, sa bayang at sa ano ang relasyon? Para sa akin, yung kabuluhan nun, para sa mga Pilipino, sa mga mambabasa nun, maliliwanagan tayo sa mga karanasan, mga pangyayari na naranasan ng mga Pilipino ng mga panahon ng martial law. Yung pagpapahirap sa mga Pilipino noon ng mga sundalo at pati na rin yung mga paghihirap na naranasan ng mga Pilipino. Nagustuhan mo ba ang kwento? Oo, dahil sinasaad sa kwento ang makasaysayang pangyayari nung panong martial law. Paano dinanas ng mga mamamayang Pilipino ang masasakit at mahihirap na sitwasyon na dinanas nila nung panahong Marcos. At hindi ito nagbigay ng magandang dulot or magandang memorya sa mga tao noon dahil puro sakit at bighati ang nararamdaman ng bawat Pilipino. Nagustuhan ko din yung kwento kasi dito ko nalaman yung mga nangyari ng unang panahon at nagbigay to sa mga mamamayang Pilipino ng lesson na pwede nilang may-apply sa kanilang buhay. Nagustuhan ko yung kwento kasi namulat yung mga mababasa na hindi madali yung naranasan ng mga Pilipino. Yun lang! Salamat! Paalam! Sarangul heta uriga mana jiuji motar chuogi deta golmanan melodrama geunchaneun geolmal geugeomyeon deta neul saranghetta uriga mandeun love.